Malapanginoon, hallelujah. Opo, po, mapagpalang Diyos, amambanag sa pangalan ni Yesus. Sa hapong ito, kami pipatuloy dumudulog sa interumbiya, Malapanginoon. Kusan po kami nasa pongan, sa minagawang pagkukulang, pagkakamali, patawarin po ko, Malapanginoon, hallelujah. At kabagyan po ko, Malapanginoon, sa iyong mga salita, sa ginang akin. Wala po akong magigawa sa harapong maasa. Bigyan po ang sapat na power, Malapanginoon. At buksan po sa unawal at ang patera nandito. At po ang lahat ng gawa ng tiyablo sa gawain ito. Sa mga pangyari ng pangalan ni Jesus, ito pong aming dalangin. Amen amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purin po ang ating uh, pinakamamalapang ni Jesus sa tao na tigit sa lahat ang pinapapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba at pagdakila sa ating pinakamamalapang ni Sipo lamang at ang pagbati ng dubling paggalang at sa ating malapastor. Mag Magandang hapon. Gwede po sa lahat ng kanyang mga anak. At sa nating inaalaala ang ating, inaala ating beloved assistant pastor, beloved Lina si Almeda, uh, bilabid beloved na tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Uh, at ganding po sa kapwa mga gawa at sa inyo po lahat. Pagpalaan po tayong lahat ng ating pinakamamalapang Yesus. Praise the Lord. Punin po ang ating malapang Yesus. Uh, at tayo po patuloy na po minamahal ating uh, po ang banal na kasulatan. Na dito po minamahal, sabi nga ang salita ito ay salita ng ating dakilang Diyos. Yan po minumahan. Ang ipinapangaral dito ay tunay na iniuutos ng ating malapanginoon na kung ating susundin tayo ang pagpapalain ng ating pinakamamalapang ng Yesus. Kagaya ng marami mga kristyano sa minister ito, na pag ikay gumanap sa kanyang kalooban, walang imposible tunay na tayo pagpalain ng ating pinakamamalapang ng Yesus. Dito po sa unang talata sa Santiago 4.4, ating basahin po minamahal. Dito po tayo sa sulat ni Santiago, kabanatang 4, talatang 4. Kayong mga mga ngalunya, hindi ba ganinyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakipag-away sa Diyos? Sino man nga ang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Amen. Dito po minamahal, ito po ang salita ng ating mahalap Panginoon. Na tayo po minamahal ay dito sa San Libutan ay tunay na sabi nga ay makakasalanan. Iham po minamahal. Walang matwid, wala kahit isa. Iham po minamahal. Kaya nung tayo na mula po minamahal, nakahalubilo tayo sa San Libutan, ganun din po yung ating mga gawa sapagkat ang tao hindi makaiwas dyan pag wala yung espiritu ng ating dakilang Diyos. Pag wala ang ating pinakamamalapan sa ating puso, ay talagang makasalibutan po ang gawa ng mga tao po minumahan. Ando na yung pangalunya, yan po minumahan. At uh, pagpagkaibigan sa libutan, yan po minumahan. At pag ganun yung ating buhay na ating tinatahak, ang sabi ng Banala Kasulatan, magiging kaaway natin ang Diyos ay napakahirap po pag ang tao po ay naging kaaway ang ating pinakamamala Panginoon. Sapagkat ikaw ay talagang uh, ibubulit ka niyan sa mangyayari ka dun sa kahirapan, kagaya sa banal na kasulatan, yung ahas na isinumpa ng ating mahal at Panginoon. Dahil uh, kung sa po ang ginamit na tinukso ang tao para magkasala, <laughs> o minamahal, kung tuusin ay dapat ang tao ay mamuhay ng uh, Masagana. Yan po minamahal, walang problema. Pero dahil sa tukso po minamahal, naginawa nung uh, aas po minamahal na sabi, uh, kumain ka ng uh, prutas na yan uh, doon sa pinagbabawal ng ating mahala Panginoon. At pag ikaw ay kumain, sabi, ayaw ko dahil mamamatay ako. Sabi po minamahal. Pero ang sabi nung aas po minamahal, hindi ka mamamatay. Yan po, minamahal. Tatalino pa. Yan po. Ganun ang uh, tukso ng Diablo po, minamahal. Tatalino ka pa. Grabe po, minamahal. Katulad ng ating malapang ng Yesus, na siya po ay nakapag-ayuno ng 40 uh, days. Tinukso ng uh, Diablo. Ay sabi kita mo yan lahat ng uh, natatanaw mo. Ibibigay ko sa iyo, isambahin mo lamang ako. Grabe po, mahal. Subalit so, ang sabi ng ating Malay Panginoon, ikaw satanas. Lumagay ka sa likuran ko. Ikaw ay uh, ako lamang ang Diyos na iyong paglilingkuran. Yan po minamahan. Ganon po ang tao pag makasanlibutan. Yung kanilang sarili ang iniisip. Yung papano pasayahin yung kanilang uh, pisikal na katawan, yung buhay sa laman. At hindi na iniisip yung espiritual. Samantalang yung buhay na sa laman, ay may katapusan. Talagang mawawala dito tayo sa sanlibutan. Yan po minamahal. At ang sabi ng Biblia na tayo ay lupa o alabok. Lupa na ginawa ng ating malapang hininghan sa ilong at ginawang katawang merong kaluluwa may buhay. Yung pisika na katawan babalik sa lupa pero yung espiritu, yon ang aakyat sa langit. Yan po mahal, minamahal. Kaya yung salita ng Diyos ay kinakailangan na malaman ng espiritual, ng ating espiritu na mayroong Diyos sa totoo. Sapagkat pag tayo sumunod ng sumunod sa ating laman, yan po minamahal, magiging kaaway ang Diyos at pagdating ng araw ay talagang ibubulit pa doon sa karagat na apoy. Kaya ito po minamahal, napakahalaga yung salita ng ating mahalap Panginoon. Yan po, min. Kung ating maunawaan, hindi yung uh, basta sabi nga nung iba po minamahal, sasamba, ay kalimitan sa atin po ay natatagalan sa ating balagawain. Po, hindi nila unawa yung sa sanlibutan, matagal na nilang kasama yun. Yan po minamahal, mga kaibigan nila. Sa, yung mga kainuman, mga sa mga kalayawan. Subalit so, sabi nga, pag nagkasakit na, wala na. Yan po minamahan. Malayo na, pero ang mala Panginoon andyan lagi. Katabi natin kung tayo susunod sa Kanya. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord. Kaya ito po po minamahan, ang kasunod talata sa unang Juan 2, 15 hanggang 17. Dito po sa unang sulat ni Juan, Kapitulo 2, talatang 15 hanggang 17. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sa 16, sapagkat ang lahat na nanga sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama kundi sa sanglibutan sa 17 at ang sanglibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman amen ya po minamahan ang sa mga banal na kasulatan huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ang mga bagay na nasa sanglibutan ibig sabihin po narito sa lupa ang mga bagay, marami ito eh, kalahatan na yan eh. Yung pang kasalanan, makipagkaibigan ka sa mga tao makasalibutan, gawa, ang, gawa ng laman, kalayawan. Yan po minamahal. Ang sabi ng ating mala Sa sapagkat ang umiibig sa libutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Yan po minamahal. Wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Kagay natin nung una po, minamahal, tayo naman ay namuhay sa makasanlibutang gawain. Naramdaman natin, sabi nga, wala sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Kaya po, minamahal, ang mga tao, gawa ka ng gawa ng kasalanan. Yung iba, pumapatay ng uh, nagnanakaw. Sabi nga, yung mga hudlo, mga magnanakaw, yan po, minamahal. Yun ang kaibigan nila, yung salibutan, <coughs> yung kanilang sarili ay uh, napagamit sa libutan sa Diablo po minamahal. No. Kaya sa atin, po minamahal, ito ang salita ng ating mahal na at Panginoon. Kaya kung tutuusin sa mga tao po minamahal, hindi pa nakakakilala, mag-share tayo ng mag-share. Ito na minsan ay napakahirap. Yan po minamahal. Hindi nila maunawaan. Pero pag ikaw ay mismong tinawag ng ating mahal na at Panginoon, at nangusap sa iyo ang Diyos. Mapalad ka sapagkat isa ka sa iniibig ng ating dakilang Diyos. Yan po minamahal. Na tayo hinango ng ating malapanginoon doon sa mga sanlibutang gawain. Lahat naman tayo eh. nung una hindi natin ito gusto. Subalit sa biyaya ng Diyos, pinagpala tayo ng ating malapanginoon. Narito ngayon tayo sa tunay na gawain. Yan po minamahal tunay nagawain gawain. Bakit po minamahal? Sapagkat totoo ang sabi ng malakasulatan. Na pag ikaw ay sumampalataya at nabautismuhan, ay maliligtas ka. At lalakip sa iyo ang kapangyarihan ng ating malapanginoon na ipapatong mo ang iyong kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. At kung ikay makainom ng mga bagay na kakamatay, ay hindi ka maaano. At kagay ng, uh, sabi nga, nagkakuan ngayon yung ating kapatiran, sabi nga yung nakagat ng ahas. Yan po, minamahal. Hindi lang yun, napakarami na. Yan po, minamahal. Iniligtas ng uh, ating mahal at Panginoon. Uh. Grabe po, minamahal. Samantala, sabi ng mga makasanlibutan, ay eh, dapat dalhin agad. Sa malapit na pagamutan ni eh, Pano madadala, ay yung ating kapatid na yun, eh, malayo yata. Malayo, sabi nasa bundok, ay talagang, ay bago ka makarating doon, ay talaga mamamatay ka. Yan po, minamahal. mahal. Pero dinala sa ating binuhay ng ating mahal ng Panginoon. Bakit binuhay? Sapagkat hindi na tayo nakipagkaibigan sa sanlibutan. Sa Diyos tayo nakakilala sa salita ng ating mahal ng Panginoon. Doon tayo nanangan. Yan po, minamahal. Naging totoo ang salita ng Diyos sa ministeryong ito na kung ating susundin ang ipinapangaral dito, tayo rin ang pagpapalain ng ating mahal Panginoon. At kung hindi tayo tutupad, o di, sa inyo rin kapapahamak na po minamahal. Kaya ito po it ating pinapasalamatan. Huwag tayo makipagkaibigas sa libutan kundi sapagkat magiging kaaway natin ang ating pinakamamalapang ng Ang sabi niya, sapagkat ang lahat ng nasa libutan ay masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata. Mga kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Diyos kundi sa sanlibutan. Yan po may mga kapalaluan sa buhay, mga kalayawan. Yan ay hindi sa Diyos, yan ay mga sanlibutan. At ang sanlibutan ay lumilipas at ang masamang pita niya on. dapat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananahan magpakailanman. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord. Ang lahat ng dito sa sanlibutan yan ay lilipas. Yung makasalibot ang gay lilipas. Pero ang nasa ating mahal ay mananahan magpakailanman. Purihin ang ating mahal Panginoon. Dito sa lupa, pag tayo sumunod sa ating mahal Panginoon, kung tayo kunin ng ating mahal Panginoon, ay pagpikit natin dito sa lupa, pagbilat sa langit. Yan po minamahan. Kaya ating pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga tayo narito, upang tayo maglingkod sa Kanya at anuman dumating sa ating buhay, tayo sa Kanya. Purihin ang ating mahal ng Ati Panginoon. Napakasarap po minamahal. Sabi nga, mga misan na uh, hindi natin lain sabi nga, hindi natin alam kung hanggang kaling ating buhay. Pero pag tayo sa ating mahal hindi tayo nag-aalala. Sapagkat sabi nga tayo, pinagpahinga na ng ating mahal ng Panginoon. Purihin ang ating mahal Pagkamata, uh, Nakakakuha po, minamahal, sapagkat sabi nga, napakarami pang aanihin, subalit kakaunti ang manggagawa, gagawa po minamahal. Pero salamat sa ating malapanginoon, sapagkat misan na uh, hindi naman tayo perfect, sabi nga, misan ay nagkukulang pa rin, pero na ng ating malapanginoon, ay natiling mainit na naglilingkod sa ating pinapanginoon. Yun ang napakasarap na po minamahal. Yung tunay na tagumpay na sabi ng Balang Kasulatan, mamanahin natin, yung langit doon sa buhay na walang hanggan. Dito po sa sunod talata sa Juan 17:14 hanggang 17. Dito po tayo sa Ebanghelyo kay Juan, kabanatang 17, talatang 14 hanggang 17. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan gaya ko naman na hindi tagasang libutan. 15. Hindi ko'y dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. 16. Hindi sila tagasang libutan, na gaya ko naman na hindi tagasang libutan. 17. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Amen. Dito po, minumahan, pag ibinigay na sa atin ang salita, ng Diyos, tayo kapuputan ng salibutan. O kaya sa mga baguhan po, minamahal, sasabihin, naku, sa mga makadon, O, ano mangyari sa iyo? Eh, hiwalayan tayo ng ating mga kaibigan. Pero salamat sa ating mahal sa pagkatay tayo dinala sa tunay na kaibigan. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord, sa tunay na nagmamahal sa atin, walang iba kundi ang ating mahal ang ating mga kapatiran na tunay nagdadalanginan. Yan po mahal. Yan ang sabi ng Kasulatan. Sapagkat hindi tayo taga-sanlibutan gaya naman nila na, naman na hindi taga nagaya ko na hindi naman taga-sanlibutan. O ibig sabihin, baga man narito sa sanlibutan, hindi na tayo idol sa kanilang gawa. Tayo ay sa ating mahal Panginoon na. Yan po mahal. Kaya ating pinapasalamatan pag tayo nakasama rito sa tunay na gawain, tunay na salita ng ating mga Panginoon. Sapagkat sa tunay na salita ng Diyos, talagang ihiwalay ka sa makasanlibutan gawain. Maraming din pong mga nangaral, pero ang kanilang mga gawa, makasanlibutan pa rin. Yan po, minamahan. Ito ay uh, naranasan ko po, minamahal, bilang baguhan sa gawain ito. Yan po, minamahan. Nasib ako po minamahal, pagpunta ko ng Metro Manila, hindi ko pa alam yung gawain sa may Aurelio High School, sa may Novaliches. Ako'y nasa San Juan. Ay nakasama ko yung mga GIL, sa GIL. Yan po minamahal. O hindi, punta kami sa Aurelio High School at doon nagkatipon. Pagkita sa aming compound doon, doon nagka-Bible verse, nag-aaralan. Yan po minamahal. Pero ang naging narinig ko doon na eh, hindi ko malimutan, yung isang kasama doon, nagparotoo. Oh. Dati sila mag magiinom, pero ngayon nabawasan na. Yan po minamahal. Ganun ang uh, ko po minamahal, nabawasan na. Ay, paano mangyari? Pagkatapos sa mga sister, ay ganun din, makas kasuotang makasanlibutan din. Pero dito, pag tayo naglingkod sa ating sa tunay na salita ng Diyos, kitang-kita nila ang kakaibahan, yung ating pagsunod. Ang lang pagsabi ng praise the Lord. Sa pagkatunay na ating napakinggan ang tunay na salita ng ating mahal Panginoon. Na ikaw ay galak na galak sumunod na may buong katotohanan. O katulad natin, yan po minamahal. Kababaihan, may kabanalan, ganda po sa lalaki. Yan po minamahal. May kasuotang kabanalan. Sapagkat yan ang iniuutos ng ating mga yun ang tunay na salita ng ating malapang Pero pag hindi natin nasusunod, ay kaibigan mo pa rin ang salibutan. Kaaway ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Oh, yan po minamahal. Napakahirap pag kayong kaaway mo pa rin ng ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng ating mahal na hindi ko dinadalangin na Alisin mo sila sa sanlibutan kundi ingatan mo sila mula sa masama. O ibig sabihin, tayo may narito pa sa sanlibutan pero tayo pinapaingatan ng ating malapan mula sa masama. Hindi sila tagasan libutan gaya ko naman na hindi tagasan libutan. O, tayo po minamahal bagamat darito, pero hindi na tayo tagasan libutan. Tayo istranghero na. Purihin ang ating malapang ng noon. Tayo po istranghero na po minamahal. Tayo tunay na manak ng Diyos sapagkat natanggap natin ang tunay na salita ng ating malapay na mayroong kapangyarihan. Sapagkat kung hindi ito'y tunay na salita, hindi tayo magbabago. Yan po, minamahal. Hindi natin kayang bago yung ating sarili. Sapagkat marami ng tao na tuwing darating ang Kapaskuhan, bagong taon, sabi magbabago na pero hindi mangyari. Pero dito po, minamahal, pinagpala tayo ng ating malapanginoon. Nagawa ng ating malapanginoon na tayo'y maiiwas sa libutan at tayo po'y magkaganap sa kalooban ng ating pinakamamalapang Nesus. Kaya nga sabi nito, pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Puro hinangahatin. Kaya na, yan ang salita ng Diyos. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Ang nagpakisabi ng praise the Lord. Kung hindi natin kinilala ang tunay na salita ng Diyos, hindi natin kayang gawin na tayo magbago, magsuot na may kabanalan, may katotohanan. Gumawa sa kalooban ng ating malapay na may katotohanan. Yan po ang hinahanap ng Diyos eh. Tayo maglingkod sa Diyos, kinikilala natin siya, pero tunay na ating kilalanin. Sapagkat ang sabi ng banal kasulatan, bakit mo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? hindi ka naman tumutupad sa kanyang utos. Useless din, yan po minamahal. Kaya kung tayo tatawag sa ating malapanginoon, sundin natin ang kanyang mga salita. Ang salita mo ay katotohanan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. O, yan po minamahal. Ibig sabihin, tayo inaaralan, inuutusan na hango sa salita ng Diyos. Yan po minamahal. Hango sa banalang kasulatan na kung atin susundin, ay magagawa mo ang kabanalan na nagmumula sa ating pinakamamalap Panginoon. Yan po, minamahal. Sapagkat ito nga po ay mayroong power. Kung wala itong power, hindi tayo kayo magbago. Hindi tayo tatagal. Yan po, minamahal. Subalit, bakit tayo tumatagal? Ilang dekada na tayo na naglilingkod sa ating malap Panginoon. Yung iba po, minamahal, talagang mula sa pagkasilang pa nila, naglingkod na sa ating malapang na kalamang magulang. Bagamat minsan talagang minsan ay uh, uh, gumigiwang-giwang pero salamat sa ating malamit dahil ang sabi ba ng kasulatan na isa na nang ang buong sambay ililigtas ng ating malamit Panginoon. O oh, may dumadalangin sa atin. Hmm. Ang lahat sabi ng praise the Lord. Hmm. Nakagalak pag iyong ating nalaman sa mga marasaboy natin na mayroong isang uh, sabi nung isang magul mayroong isang isang anak na naglilingkod sa ating malapang Panginoon. Oh. Sigurman, lahat ay dumaan sa paguhan. Sasabihin ay, O oh, Brad, O oh, ipanalangin mo naman kami. Sabi nung oh, ang kapatid, ipanalangin mo kami. O oh, sige, lihan sa lihan. Yan po, hmm. Pero salamat sa ating malapang Panginoon sapagkat yan ang tunay na iniaaral, yung tunay na salita ng ating pinakamamalapang Yesus. Ang sabi ng Santiago no 21, Itong salita ng Diyos ay makapagliligtas ng ating kaluluwa. Sige tuloy, President. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 1, Talatang 21. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw -pag ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Amen. Ang lahat pag praise the Lord. O yan po minamahal ang tunay na salita ng ating malapanginoon. Pag narinig mo itong tunay na salita ng Diyos, kaya nga sabi nito, at ihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim. Purihin ng ating malapanginoon ang salita ng Diyos ay eh, tinatanim sa ating mga puso. Tanggapin ninyo. Yan po, minamahal. Yung salitang itinanim na ihiwalayan ninyo ang kasamaan, lumayo ka sa pagkakasala. Yan po, minamahal. Yung kasamaan, napakarami na nun eh. Yan po, minamahal. Kung isa-isa natin, napakarami yung gawang kasamaan. Hiwalayan ninyo ang ang uh, gawang kasamaan. At yung salitang itinanim, yun ang ating uh, pagbulay-bulayin araw at gabi. Yan po, minamahal. At tanggapin ninyong may kamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong kaluluwa. O, purihin ang ating mga Panginoon. Yung salita ng Diyos na itinanim sa atin, yun ang makapagliligtas ng ating kaluluwa. Napakahira po pag ang isang kaluluwa ay mapunta doon sa impyerno. Hmm. Kaya nga ang sabi ng banal ako sa latan, habang may buhay may pag-asa. Pero pag namatay ka at makasalanan, ibubulid e, ka doon sa impyerno. Hindi na ililigtas yung kaluluwa mo. Yan po minamahal. Paano may ililigtas? Namatay ka makasalanan. Obserba natin yung ating mga mahal sa buhay na hindi na hmm. Masabi kaya natin na ligtas kaya yun? Yan po minamahal. Buti kung malapang inon ay siya'y nabuhay, nakasama natin. Na katulad yung dalawang makasalanan sa ipako sa cross. Yung isa, sinisisi pa. Uh, sabi nung isa, kung talagang ikaw ay Diyos, bakit hindi mo iligtas ang sarili mo? Oh, yan po minamahal. Sabi naman nung isa, tayo ang karapat dapat na ipako sa cross, pero itong isa, walang kasalanan. Oh, kaya sabi nung isa, Mala Panginoon, alalahanin mo naman ako pag ikaw ay nasa iyong kaharian. Ang sabi ng Mala Panginoon, ngayon din, isasama kita sa aking kaharian. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord. Bagamat hindi na bautismo niyo, pero ang Mala Panginoon, siya na nagsabi, na isasama kita, ngayon din, isasama kita sa aking kaharian. Ang lahat pagsabi ng praise the Lord. Pero sa ngayon, wala na ang ating Mala Panginoon, nasa langit na. Ngayon, ang sabi ng ating Mala Panginoon, ang sumampalatay na lamang sa kanya, yung itinuturong salita, kung atin susundin at tayo susunod, sabi nga, ililigtas natin yung ating kaluluwa. Kaya po, minamahal, kaya ito'y napakaliwanag po, minamahal. Nung una, hindi ito natin maunawaan. May mga banal na kasulatan nga tayo sa ating tanahanan, hindi naman natin nababasa. Yan po, minamahal. Sabi nga, doon inaamag na sa tabihan. Pero tayo po, minamahal, pinagpala. Halos araw-araw, A ah, ah, kasama natin ang banal na kasulatan. Nabubuklat natin sa ating gawain. Yan po, may Isang pagpapala, pagtas naging bukang bibig na natin, ang hallelujah, praise the Lord. Oh. Yung hallelujah, praise the Lord, sa makasan libutan ay napaka orne. Yan po, may Pero sa tunay na kristyano, ang hallelujah, praise the Lord, ay kapangyarihan na nauukol sa kanya. Yun ang makapagliligtas sa atin. Yan po minamahal. Kahit isang pagpapala. Yan ang salita ng ating malapang Tunay na salita ng ating malapang noon na makapagliligtas ng ating kaluluwa. Ang sabi ng unang 1.2.5 ating basahin po minamahal. Dito po tayo sa unang sulat ni Juan, Kabanatan 2, Talatang 5. Datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. Amen. Yan po napakaliwanan po minamahal. Dapat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na nasa tunay na sa kanya ay naging sakdal ang Diyos, ang pag-ibig ng Diyos. Hmm. Pag ikaw ay tumupad ng kanyang salita, magiging sakdal ang pag-ibig ng Diyos dahil dito nalalaman natin tayo tayo'y nasa Kanya. Purihin ang ating napakasarap damhin. Napakasarap malaman na tayo ay nasa ating pinakamamalap Panginoon. Nakasama natin siya sa araw-araw. Na kahit anong mangyari, kapiling natin ang ating dakilang Diyos. Makakapiling natin. Yan po minamahal, ang tunay na salita ng Diyos pero pag hindi ka sigurado na sa napapakinggan mo mga salita, hindi ka sigurado na makakasama mga malapanginoon, abay isipin mo, hindi yun ang tunay na salita ng Diyos. Ang tunay na salita ng Diyos, nalalaman mo na mo na, at naunawaan mo na sabi nga, makapiling mo ang ating malapanginoon. Daman-daman natin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Pero pag hindi natin naramdaman yung pag-ibig ng Diyos, yan po minamahal, kaya ang sabi ng ating malapanginoon, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Yan po minamahal. Sa atin nakikita, naging sakdal tayo sa pag-ibig ng Diyos na dahil dito'y nalalaman natin na tayo'y nasa Kanya. Oh. Yung pag-ibig ng Diyos, ating naramdaman yan at dito'y naramdaman natin na tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po minamahal, kaya napakasarap po minamahal na ramdam natin na tayo nasa ating mahal na Panginoon. Yan po isang pagpapala. Sa huling talata natin po minamahal, sa 3 G's ng Revelation present. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, Talatang Gis, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis. Ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. Malapit na ito, mga minamahal. Susubukin ang buong sanlibutan. mga <laughs> minamahal. Ngayon, napakarami ng na mga ikinapapahamak ng mga tao. Yan po minamahal. Sabi nga, dumaan tayo sa COVID-19. Mara mga alingaw ng mga digma. Mga panggigipit sa atin. Mga karamdaman na dumarating. Ngayon, mga salot na dumarating. Yung mga bagyo, lindol. Yan po minamahal. Unti-unti na nating naramdaman yan. Kaya nga, sabi ng ating malabang kayat ang tumutupad ng aking salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok. Purihin ang ating Panginoon. Pag ikaw, iningatan mo at tinupad mo ang kanyang salita, ikaw ay iingatan ng Panginoon sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Lahat tayo po, minamahal. Buong sanlibutan. Susubukin yan po minamahal ng ating malapanginoon. Panginoon. Yung iba talagang hindi makahulagpos. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, na ikaw na tumupad ng kanyang salita at nagtiis, iingatan ka ng ating pinakamamalapang Yesus. Kaya po ang ating taglay-taglay, yun ang ating sandata. Yun ang ating uh, pinanghahawakan na dumating man yung uh, Pagsubok sa buong sanglibutan, buong lupa, yan po may namahal, kaya tayong ingatan ng ating dakilang Diyos. Oh. Yung mabibigat, mga, sabi nga, mga lindol na talagang napakalakas. Pero pag ikaw ay nagtiis sa kanya at tumupad, kaya tayong ingatan ng ating dakilang Diyos. Purihin ang ating malapang, tayo po umawit sa ating pinakamamalapang Yesus. Aking kaibigan, tinggi ng awit na alaala -ala, ay iniatid Diyos ay nasi Amen. Praise the Lord. Aking kaibigan dinggin ng awit paalaala ang inihahatid ang Diyos ay nasa iyo patnubay mo tunay alala mahal ka sa akin sa bawat araw aking dalangin na ka ng Diyos at wina dahil sa mamahal ka niya at kung ika'y hindi kapiling Amen, hallelujah kasama ka sa aking dalahin Kahit ako'y di na naaalala pa Huwag lang si Kristo ang limutin mo Aking kaibigan Tingin ang awit Paalaala, ang inihahatid ang Dios ay nasa yon. At nubay mo tunay alalahanin, mahal ka sa akin sa bawat araw. laging dalangin na ka ng Diyos at tuwina dahil sa mahal ka na at kung ka, hindi Hallelujah. kapiling kasama ka sa aking dalangin kahit ako'y di na naaalala ba Huwag lang si Kristo ang limutin mo At kung ika'y hindi kapiling Kasama ka sa aking dalain, Kahit ko din na na pa Wag lang wagla si kristo ang dimutin mo akin kay biga akin kay biga akin kay biga Amen. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamalapang ng Hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamalapang ng Sa lahat po ng ating pangailangan. Tayo po'y manampalataya sa ating pinakamamalapang sa ito po'y pagkakaloob ng ating pinakamamalapang ng Hallelujah. Opo, mapagpalang Diyos, amang banal sa pangalan ni Jesus, sa pangunat dalangin ng ay malapastor, kung saan po kami nasa pungan, sa manigwang pagkukulang, pagkakamali, patawarin po kami malapang ng Jesus, hallelujah. At narito po ang iyong mga anak, anuman po ang taglay nilang ni mga problema, ikaw po maglutas malapang At patuloy kami ang pagpalain sa araw-araw sa aming pamumuhay, sa kanilang manigwang, sa kanilang mga trabaho, ikaw po magpala malapang nyo noon. kami sa aming pangailangan, pinansal, material, spiritual, at pagpapala. At patulong kami panghawakan ng kasayong pagbalik mali, Panginoon. At ikaw na rin po magligtas sa maraming kaluluwa. Sampo ng aming mal sa buhay. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. At mga minamahal, ipatong isang kamay sa parte ng karamdaman sa nakataas at ating dalangin, saway natin ang ating mga karamdaman sa pahot dalangin na ating malapastor. Isipin natin na siya po ang sa atin. Hallelujah. Opo, mapagpalang Diyos, aming sinasaway ang dimonyo makaramdaman, ang mga problema, ang mga suliran, kalungkutan, kahirapan, pangina, panlupaypay, ay aming pinapalayas sa mga pangyarihan. Pangalan ni Jesus. Sickness and diseases cast out, cast out, be healed in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. hallelujah Praise the Lord. Pong natin malapang ng Yesus, tayo pong lahat ay tumayo. At tayo pinatatalo na tatlong beses. Sabay sa kapon ng Allah, Sabay-sabay po tayo. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Pong natin malapang ng Yesus, galbis mong patid. At ang buong kapurihan at kapasalamatan po ay tanging sa Panginoon.